afternoon. It's Christmas tomorrow, and today we are very busy preparing our Noche Buena. Ang iluluto po namin is the spaghetti. Yung paborito po ng mga anak ko. These are the ingredients. This is ground beef. I bought 1/2 kilo of ground beef and mixed with 1/4 kilo of pork. Hinugasan ko na po yan, kaya ganyan po yung itsura niya. And then, this is onion, garlic, and chopped, hot dog. And this is the sauce of the spaghetti sauce. And lalagyan ko po siya ng quick melt, liver spread, the condensed milk para matamis po siya kasi mostly ng mga batang gusto po nila matamis, and of course syempre masarap din po siya. And tomato sauce, lagyan ko po siya ng konti, hindi ko po ito lalagay lahat, just maybe it's 3 spoon of cheese whiz, the ketchup, and tomato sauce. Bago ko po iluto yung sauce, unahin ko po muna yung pasta. Nandito na po yung binoil pong water. I add salt and what I call that, it's an oil. Ayan, nagbuboil na po siya. Ilalagay ko po yung pasta po, spaghetti. Para hindi sayang yung oras habang iluluto ko po yung sauce, naluluto na rin yung pasta. Kasi nandito rin ako, makikita ko siya kung luto na rin. Okay, and then turn on the gasol. Sa low fire lang po para hindi siya masunog. Pwede niyo pong i-follow dito sa may cooking instructions po dito. Yan. Nilagyan ko po ng cooking oil yung frying pan. Kasi dyan natin iluluto ang spaghetti. Okay. Mainit na po yung oil. Ilagay po natin ang garlic. Yan. Nag-brown na po yan, pwede natin isunod yung sibuyas. Okay, pwede na po. Ayan.
Haluin lang po siya para hindi masunog. Napansin nyo po, marami po akong nailagay na sibuyas, pero okay lang po yan kasi yung spaghetti sauce is good for 1 kilo. Kaya okay lang po yan para malasa. Tignan nyo, translucent na po yung itsura niya, kaya pwede na natin ihalo yung ground meat. Dati po hindi po ako naglalagay ng ground pork kasi hindi po kami mahilig sa baboy. Kaya lang itratry ko po ngayon kasi sabi nga nila mas masarap daw. Kaya itry ko kasi masarap nga din naman. Natikman ko dun sa yung pinsan ko na nagluto ng spaghetti, nang nilagay niya is pork. Pero ako, beef po yung nilalagay ko. Nilagyan ko lang ng konting pork ngayon. Yan, igigisa pa yan. Cover it. Lagyan ko po siya ng ground pepper habang niluluto po natin yung pinapalambot natin ng konti yung ground meat. At saka lalagyan ko siya ng konting magic sarap para at least malasa. Masarap siya. Haluin muna natin. Yan. May konting sabaw pa. Hindi ko po yan nilagyan ng tubig. Nagtubig po siya kanina kasi hinugasan po yung meat. Kaya lang okay lang po kasi para dyan po natin ilaga ng konti yung ground meat para malambot. Yan, ipipisa po yan. Hanggang maubos po yung tubig. Dali po, konti lang naman po siya. Ito po yung pasta. Tignan natin kung pwede na siya. Matigas pa, wala pang 10 minutes po. Wala na po yung tubig. At nailaga na natin yung ground meat. Lalagyan ko po siya ng liver spread. Yan. Lagyan ko siya ng isang can lang, yung maliit lang. Okay na yan. Yan. Okay. Halo po. Ay, nakakapagod. Ako. And then, pwede ko nang ilagay yung na-slice na sausage, yung hotdog. Para magkasabay na siyang isa.
wait for ilang minuto. Then, tingnan natin yung pasta kung pwede na siya. Ayun. Okay na, no? Yan, pwede na po nating i-drain yung tubig para hindi siya mababad. Ayun. Ayun na. Kasi ready na po yung pasta natin. Yung sauce na lang. Give me the scissor. Scissor, ano? Green. Ayan, wait. Saan ko ba nilagay yun? Ay, ito. Ilalagay po natin yung tomato sauce. Ayan. Ay, yung spaghetti sauce muna. Kahit alin ang unahin dito. Yan, lalagay po natin yung spaghetti sauce. Sunod-sunod na po yung mga sauce. After the spaghetti sauce, yung tomato sauce. Yung mga iba ang nilalagay nila yung tomato paste, pero yung tomato sauce ang nilalagay ko kasi masyadong maasim yung tomato paste. Kaya I preferred tomato sauce. Sauce na. Then, yung ketchup. Halo-halo lang. Hindi siya masunog. Ayan. Lalagyan ko pala siya ng isang pork cubes at saka isang beef cubes. Oh, where is it? It's missing. I need to dissolve that cubes. Oh, I can't find it anymore. Oh, here you go. That one. Now, can you find beef cubes just like this? It's a beef. They're in that basket. No, not there. The tray. Ayan. Lagyan ko siya ng imbis na yung sugar ang ilalagay, yung condensed milk na lang po para mas malasa siya.
ubusin ko na po yung isang 1 can of condensed milk. Okay, wanna taste? I saw your finger. It's ready. After that, lalagyan ko po siya ng Magnolia Quick Melt. Oh, it's melting. Ow! Oh, shitty. Yeah, kasi it's bubbling kasi eh. Look me. Nagbabubbles. Oh, yun. Ayun na yung yung cheese natin. Kusang magmi-melt na yan. Ayun. Kasi dapat nilagay ko siya sa refrigerator kanina para i-grate ko. Pwede siyang i-grate. Eh ngayon hindi pwede kasi nagmi-melt siya. Kaya ganyan buo. Pero okay lang. Kasi bahala nang mag-melt dyan. Magmi-melt naman, kusang magmi-melt yan. Halu-haluin lang siya. Ayun. Hindi ko na ubusin yon kasi lalagyan naman natin ng cheese whiz eh. It's the same cheese. Ayun. Ayun. So, ang dami nating sauce ngayon. Pag kulang yung pasta, I have an extra pasta. See? Ayan, wala na. Nag-melt na po yung cheese. Ganyan na. Wala nang natira. Yan. Melt na siya. Lalagyan ko siya ng cheese whiz. Tansyahin na lang. Ayun. Okay. Wow, this is delicious.